Nangyari kaya, subaybayan natin. Grabe, wasak. Paano masabi? Okay, balik ulit kami dito sa may Layong Bilog, Mount Talamitan. Mount Talamitan. Talamitan. Alright, here we go. Papasok mas. Bali, nakapunta na kami rito. Second time around. Pangalawang punta na namin din eh. May mga kasamaan kasi kami na nagyaya. Sunod daw kami. So ayun, sunod din kami. Linggo naman ay kaya mag-relax dahil by Monday trabaho na uli. Okay. Ano yan kahoy ng ano yan, yung expensive na kahoy. Meron pala yan dito. Ayan yes. Nandiyan sila banda sa baba. And then dito kami. Yan ang pasok. Saan yung van nila? Ayun. Ayun yata yung sakyan nila Badong eh. May pumunta na ba rito yung grupo? Ay, yung marami po. Oo. Babalik daw po sila. Nasaan sila? Umalis po kanina pa ho. Kakain. Kakain daw po muna sila. Kakain? Yung ganyan, yung L3? Ay, M3 ho. Baka ito ho. Hindi ho ba yan? Hindi yan. Maraming grupo nandun na sa baba. Sa kain ito. Nakasama nila yan sa entry? Hindi ko nga alam. Ikaw din mo, nakamuso, babalik. Kailang namin. Dito na Ay, kitang oring man binara. Mapalit kitang oring binakal. Mapalit kitang oring binakal. Trail dito pa baba. Malabo ngayon Uran siguro kaya. Malabo Matraffic.
Okay, tara. Layong Kulog, bye bye. Bye bye oh. Medyo maputik ngayon ah. Umulan, medyo maputik. Maputik. Thank you, come again. All right. Alright. What's happening here? Tirahan nyo na yan. Hanggang dito yata yung ano pangyayari. Ayun, may nakatiwangwang doon. Katiwangwang na motor. Super traffic din eh. Anyari? Anyari, ale? May kadiskasyonan yung pulis doon sa unahan, yung nadaanan natin. And then dito siguro napansin ko flat yung gulong ng SUV. Flat yung hinabol yata. Ha? Big bike siguro? Karambola? Karambola. Flat yung gulong ng SUV ah. Oo. Tatakasan niya ata siguro. Pig plug clean up na siguro yun. Ha? Rider? Dalawa eh, karambola. Oh, na-picture man. Ano nangyari kaya? Subaybayin natin. Bawa. Grabe, wasak. Grabe oh. Kawawa, men. Tara na. Yung pala yung traffic. Grabe.
wasak-wasak yung motor. Pag mga ganito kasi may sumasalubong din ako. Malapit na kami makauwi. Yan si hermano, hihiwalay na kami dyan pagdating dyan. Bye na!